Nagsulpong ka. Isoblimata. Ayun, nagsulpong ka nga ubingon aya. Nagsulpong ka. Atoy kay, agayan tayo. Agayan tayo. May kanya. Ikit mo? Ikabil ko tayo pa, balon mo no bigat. Ariyan ba? Nga mag-ikap tulat tati biskuit na lata dyan balon mo wan. Biskuit kong kastoy. Baka bising ka gamin niya. Ketchup kan di white pag sosawang. Nya mo ni kingan na ya. Amay kan king. Umay kan agayan tayo. Ang galing kasi ay decision. Ata ne? Bay amon. Nya. Baba ka? Pagagday? Hanggang. Ibang jiboy-buyaan na mutan. Hello guys, magagawa tayo ngayon ng merienda. Ito, carrots. Inaano ko lang yung balat niya, tapos yung sausaw na natin sa ketchup. Hello. I'm making merienda. Hello. Carrots, you know carrots.
Just call me Miss Ilocano.